sa pagto sa General ng Norte sa Sama. Kaya ang mga Jesuita na primero na sinampit sa ato mga baybayon. Sa Oktubre 15, 1596, tinuong sila sa Dakdak na parte ito niya nasa Taranan. Nagkirakadlaw, nagsari sila paglakawon, ipanorte. Paglakawon pagsakayo. May ito mga kamukuhan na ako pag-eksplorasyon ng English today. Siniga na siya sa buwan, hindi man nakita arthritis. Pero kag ginawa na, ang mga kapalian, mga misionero sa ito, nakarunod. May naulumak siya na sa buwan 1978, baptas ko lang, kitang sa mga nagpo sa tabako, mga kumaragan. Ang Yesutor na amin. Para yun na sa Kalbayo ng Tirada. Kung nakahimin isang kapalian, kailangan na siya kita na. Yan ang mahupay makita ka na yung mga sarap yan. Hindi ang mga ginbawak pasan. Kaya hindi na ito mga kapalian na nakasampit sa tiramisyon, maging Kristiyano kita, tinang san, yan ang punto na matarang. Naglakaw sa nagsakayon, sa Bangahon River, na maawin ko ang Gandara River, na nakagot sila sa iyo, magbaryo niya na, sa Las Navas, na niraging pindog ang bungto sa katubig. So nagputang sila doon sa misyon, pero nirayon man ang katubig, ibinanirangan ni sa Mamdo. Kaya kita pambalin, sabi, kaya doon may mga tubig, nandoon na aking ang galiyon, ikang sa katubig. So nagturupintog sa kami, sinsimbahan, hindi naman sa sulod. Pero sa iyo kalimalasan, mga kabutuan. Ang gobernador sa ito, si Gino de Fajardo, naging mo si kasuruan nga ang mga kalalakinan sa Kabisayaan, dapat nga ito sa Cavite. Kaya napapaganda ang mga kapampangan ng mga Tagalog pag hindi mo siya mga barko at mga gawin. Ginsos na nini sa mga kapalian sa Bisaya. Sa iyo na sini, anak sa hindi mapadi sa misyon. Kaya hindi nga residensya del Cabo del Espiritu Santo. Nakani mga kapalian ay tagliman na pulo na nagsusun sini ang padi na nasa rector, si Padre Miguel Ponce Vargas. Sa mga tao man natin na nadiri, ipadaranan ito sa kami. Doon ang mga magsangkay, si Pedro Kaabong na Juan Ponce, nag-ininom sa balay ni Juan ni Agustin Somoro. Ang ininom tuwa. Si Somoro ay mga tinaturan sa mga kapalian sa lantawan pagkita sa mga naabot ng mga moros. Naging istorya ng ginagawa na magpapatay sa Espanyol. Waray man ibang Espanyol, kundi ang padi din ang kasay. Ang nagpresenta pagpatay, waray pa, kundi si Somoro. Dinitungod sa apis niya sa ipapadala sa Cavite, ang kanyang pagbulos sa pag-aluhan sa Padre Miguel Ponce Vargas. Kaya ang kanyang kabit na babae, Ministero, nagsasaluti. So naglarami siya sa iba, naiyaman na sa tayan. Sa Hunyo 1, 1649, ginimara mga kapalian sa marag na tuyong sumuro. Kaya nagabiyat tuman siya sa pagkagawa ka andana sa kumbito, may basit sumatya sa padi, mawaray lang na akong namuro. Nangitlog mo na ang kapalian sa nasa kana si Padre Miguel Vargas, kinupo mo na siya. Kaya nagbuwag kinakapana ng ananyang kapalian kuna lasutso ang sinusugal ni Animas. Di siya maaraw na ato na ang magpapatay sa kanya. Sa iyong kalapanitan, ginsugod si Padre Miguel Vargas
ni Agustin Sumor. Muna ilang kayo mga kapalian. Nagtikang na nila ang kasina na. Kaya si Sumuroy, pariusin sa ito sa mga damnilo. Kinabukasan, ginransak nila ang simbahan sa kumpito. Ang mga lana na sagrado, ginhimo nila Sumuroy ng iso. Ginsulog ang simbahan. Sang lindamo ng mga tao na taga-linhi ang nagtipakwit nagto sa bubon. Sang lupi ng pagkira kung may mga pakwit nagto sa bubon. Sang may nito mga taga-bubon nga di ba naman din pagpakwit pero pangasawa ada man si Lydia may pakwit sa bubon. Di ba pa? Bago ni Father Sandy ang mga hambangan sa bubon mga kimal sa Palapa. Ngani, sa bayaw na padre nga magkukurukat ko sa mga malugar, ang premier na padre sa bugon at ikaw man sa nagsaserbi nini, mao ang nagsaserbi sa Palapa, si Padre Claro. Ngani mga magkukuhan, gaginin mo sumuro, nagdaliyakin sa ibang malugar sa pambuhan, mas bakit ng sa buhol. Mas una pa si Sumuroy kan nani sa rebellion dito sa buhol ng sa Manila. Pero sa iyo mabutang narito rin ang nalungtan ang pagitugmas sa mga taga-Palapa nganto sa Malabon. Na sa mga tao na nagkakagaranan sa ato lingwahe. Sa mga 1800 haon ito, may nawakay na galyon sinampik sa makro na may dara na imahe naman ito kanina hininala ko na ay ito. Ay ito? Ang Birhen de Lourdes. Kopya ini sa pinting naratay sa Italia. Ang sirasugang Virgin de Lourdes. Ipinta ini doon sa harbor sa ito mga pagpinta. Na sa'yo, luwag-luwag yung kinakahatan. Sayang pipito na pag-aram sa nakulingwan. Ang naging presidente sa 1901 sa Sangiran sa Binisaya, si Sabas Mahugo. Sira ng pablis ng Igo ni Samar ang Balasawang Santo na ginagamit din na kundi ang sa. Masangit man, amin ang classical Binisaya. Kumakato ang taguban ang building sa Kapitolyo. Ang literalito, lalawigan sa building. Direct lalawigan ang building. Katakuban ito. Nandito sila mga katutulong, libaran nato ang bisan sa nalagyaw ng mga tao. Ang sistema sa nagpanggobernohan, ang sistema sa atong lingwahe o mga pinulungan, ang mga lista sa atong kahayupan, mga tanong ng mga pamatasan. Ngayon sulat sila pinagini na Jesuita Bali si Padre Ignatius Alcina. Ano kung saan kayo mga simulat? Nag-iya siya din siguro ng 30 anyos sa Palapa. Ngayon ito sa Latbalugan, nagto sa Manila, nandito na siya pamatay. Ang kanya mga simulat, yung padala lang sa Espanya, parang ganyan, minabos sa mga simulat. Hindi mo lang ako utos sa mga medisina, sa farmasya dito sa Espanya. Maupay man may tao na nakakita, maupay nasimulat na dito sa Pilipinas. Maswerte kita may itatulong pagulyo sa mga simulat ni Ignatius Alcina. Ada ang mga istorya sa mga